Yun. Okay mga boss, magandang araw at for today's video, no? Meron tayong assemble na alternator mga boss. Alternator ng forward. Issue nito mga boss, maingay yung bearing. So nagpalit tayo ng bearing bago. Pati dito mga boss, yung pinakamalaking bearing, pinalitan din. So, assemble na natin mga boss. Ano yung IC? Ano na Philips ko? Ano to ba? Papasilip ko ngayon ko. Exhaust brake ko. Dati bang gumagana yan? Oo. Wala lang bigla. Nakabit ko lang yung cambio. Sobra ako yung pagkano ko dito. Nababa ako konti. Kalitaw. Ano ko ito dito. Ganyan talaga eh. Nakasagad. Hmm.
Ano yan? Bakal yan? Kaya babaw ba yung ano? Hmm. Wala yung ano dito yun. Nakaganda lang ba? So ganyan na yan. Hmm. Ayan. Taas pala yun. Ano nga? Oras tayo punta ron. Tapos na yan. Mabaan nila, no? Hindi. Nagpagawa ka na nga. Hindi pa. Yung alis lang ito. Yung paminuyan sa ano. Diba? Hindi. So ayan mga boss, okay na. So ito yung martilyo mga boss. Na pornada may kumuha siguro. So bakal na lang ginamit natin yung pamukpok. Yung sagat niya mga boss. Live na daw. Live na. Para malaman ni boss. Pangalan ng ano mo? Ang pangalan? Ulit king. Do? Pangalan do nagpa-vlog. So yan mga boss, tapos na tayo. Ano? Testing na natin mga boss. Matay ka. So yan mga boss, gaground lang natin yung ano sa baterya. Para malaman natin kung kumakarga mga boss.
ito yung kanyang positive. Ground lang, positive lang natin yung tester mga boss. Tapos dito sa socket mga boss, hanapin natin yung indicator light. No? So ayan mga boss, indicator light. So dito tayo magsusupply ng ano, para mapalabas natin yung live wire dito sa ano, charging battery. Dito. Sa live wire na to. Lagyan natin ng wire mga boss para makita natin kung mapailaw niya yan. Maglalagay din tayo bumbilya mga boss. So ganito lang ginagawa pang testing mga boss. Wala tayong yung kinakabitan ng pambit. Wala tayong pang testing na gano'n. Tapos yung valve mga boss, ground na natin yung ano, kabila. Tapos ito naman, positive natin to, kabila naman. So itong positive mga boss. Yan. Hindi lang makaka. Positive. So, ayan mga boss na. Oo. Ganyan mo lang. Oo, ito. So, ayan mga boss, pihitin natin. Umiilaw ba? Yan mga boss. Oh. Umiilaw yung ano, test light natin. So, ibig sabihin mga boss, buo yung alternator. So, walang problema. So, bearing lang talaga problema mga boss. So, yun lang. Maraming salamat. God bless po.